Music prepares our heart for the listening of the Word of God. Are you ready to listen? We love music, but we love the Word of God more. There is no substitute for the preaching and listening of the Word of God. Amen. Alright, let's open our Bible, please. Balikan natin yung ating topic. 2 Peter From verse 19 down to verse 22 para makabit, makatipid tayo ng time. Pakisundan nyo na lang po as I read. Okay? 2 Peter chapter 2 From verse 19 down to verse 22. Are you there? In verse 19 says, While they promised them liberty, they themselves are the servants of corruption, for of whom a man is overcome, of the same is he brought in bondage. For if after they have escaped the follusions of the world, through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled therein and overcome. The latter end is worse with them than the beginning. For it had been better for them not to have known the way of righteousness than after they have known it to turn them the holiest commandment delivered unto them. But it has happened unto them according to the true Proverbs. the dog is turned turned to his own vomit again. And the soul that was washed to wallowing in the mire. Kaya po isang daling pumikit at manalangin. Dakilang Diyos ang mga pangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami nagpapasalamat sa gabing ito na muli niyo po kaming binalik sa bahay, sa bahang ito upang sumamba sa inyo sa Espiritu at katotohanan. Thank you so much, O God, for the word, for your word. Salamat po sa pangungunan niyo po sa amin. Salamat po sa pabilihiyo na kayo ay nagkasama-sama sa inyong katawan sa inyong iglesia. At ang dalangin ko, ang bawat isa ay patuloy na lumago sa pananampalataya sa gabing ito, ay patuloy po kaming abutin ng inyong mga salita na ayon sa inyong pangangailangan pa Diyos. Kayo po magsalita sa kalagitnaan na anak aming Panginoon, kami ito mo lamang po ang bibig ng inikot. O Diyos, salamat po sa katapatan po, po sa amin. Patuloy po namin pat na itatagubilin ang aming uh, nalalabing oras na ito sa gabing ito. Bigyan po kami ng maayos na internet, and sound system pa ng Diyos sa patuloy po kaming uh, patuloy pong maabot ma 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 ang pangangailangan ng inyong mga anak lalo tigit yung mga hindi po namin kasama dito sa Akon. Uh, ganun din po bagay sa aming panalangin ng aming pastor, Pastor Hill patuloy po siyang pagpalain sa punang ng kanyang member ng tahanan ganun din po ng church sa CBPC CSI families patuloy pong pagpalain ng bawat isa also make us a blessing sa, mga, sa bawat sa lahat ng tao na nakapaligid po sa amin sa kanya-kanya po namin areas of responsibility. Magandang salamat Panginoon Diyos, ibinabalik po namin ang buong kapurihan ang kaluhalatian po sa inyo. At patawad Panginoon Diyos kung may nakikita mo kayong bahid ng kasalanan sa aming puso't isipan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Please be seated. All right, I hope we're ready. Handa na po ba tayo? Ano nga yung title ng pinag-uusapan natin? the danger of knowledge without character knowledge without character is dangerous that's the point no yung kaalaman na walang karakter ay napakadelikado no kaya nga sabi ko kanina the first point is you might forget that god is what righteous judge don't forget that god is a righteous judge lahat tayo ay haharap sa hukuman ng Panginoon at anumang ginawa natin at hindi natin ginawa ay ipagsusulit natin sa Panginoon balang araw. O, oh, wag niyo, don't take that thing lightly. Huwag niyong liitin yan. No? Kasi kung ano ang ginagawa natin ngayon, ipagsusulit natin yan sa Panginoon balang araw. Kaya wag natin lalaruin. Never mock at sin. Wag kang makipaglaro sa kasalanan. Pag na-identify mo na yung kasalanan, avoid sin. No? Yan ang purpose ng church, para tayo ay uh, uh, maituwid. O, kaya nga yung salita, sabi ko nga kanina, yung Bible, the Word of God, ay hinalin tulad ng, ng, ng Diyos sa plumb line. Ang plumb line, pag hinulog mo, malalaman mo kung straight. Yung isang uh, poste o isang dingding. no So, ganoon din sa buhay ng tao, malalaman mo kung siya ay straight, kung siya ay nakaayon, uh, naka nakaayon sa salita ng Diyos ang kanyang sinasabuhay ay ayon sa salita ng Diyos I hope you're listening Nakikinig po ba tayo Ano nga yung second point Ay wala pa ba Okay the second thing is you might not realize the worst consequences of your action Ulitin ko You might not realize the worst consequences of your action or your sin. No, para mas madaling maunawaan. Sabi niya sa verse 19, while they promised them liberty, they they themselves are the servants of corruption. For of whom a man is overcome, of the same is he brought in. Bandage. For if after they have escaped the pollution of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, kung sa pamamagitan ng kaalaman patungkol sa Panginoon, nung nakilala natin ng Panginoon, tayo ay naligtas. Ayon sa ating patotoo, naligtas tayo dahil sumampala tayo, tayo sa Panginoon, nakilala natin ng personal ang Panginoon. And that's good. Pero ang sabi diyan, Pagkatapos mong makilala ang Panginoon, they are again entangled. No? Pag sinabi yung entangled, yung ikaw ay muling mabuhol. Sa do sa former na uh, nakalagayan mo, yung dati mong kalagayan, ay nag, ikaw ay wala, ikaw ay alipin ng kasalanan. Kasalanan, bali wala sa iyo, nandun ka. No? But, nung nakakilala ka sa Panginoon, nawala ka doon for a while. Pero muli, na-entangled ka, na ibalik ka doon at binuhul-buhul ka, na-overcome ka nung, nung uh, kasalanan. Sabi diyan, the latter end is worse than them than the beginning. No? Delikado na mas masama ang kahinatnan mo worse than the beginning. No? Pangit ang ang kalalagayan mo. Yung katapusan mo ay pangit kesa dun sa pagsisimula mo. Sabi ko nga sa inyo, hindi yan pagandahan ng katap ng, ng, ng simula kundi pagandahan ng wakas no magandang ayusin natin yung buhay natin ngayon para hanggang sa wakas ay maayos kesa sa pasimula lang maayos pagdating bandang dulo pangit na no so napakalaga na wag natin hayaan samantalang tayo ay nakakaalam na ng katotohanan No, tapos babalikan pa natin yung uh, kasinungalingan. No? Babalik pa ba tayo sa kasalanan? Naiwanan mo na iyan eh, yung kasalanan mo sa sanglibutan. Uh, for a while nagbago yung isip mo, nagbago yung pananaw mo patungkol sa sa, sa kasalanan. Nakakaiwas ka sa kasalanan for a while. Pero all of a sudden pagkatapos mo lang na-offend, balik ka na naman sa kasalanan dahil lang na-offend ka sa isang tao, babalik ka sa kasalanan, hindi magandang bagay yun. Sabi ng Bible, worse, the latter end is worse with them than the beginning. Yung katapusan ng taong yan ay mas worse kesa dun sa pasimula niya. Kaya yayamang nakilala na natin ng Panginoon. Are you saved? Amen. You're saved. Amen. Are you saved? Now that we are saved, uh, kilala na natin personally ang Panginoon. He is our Lord and Savior, and he accept, we accept him as our personal Lord and Savior. Oh? We got a Savior. We got a, a loving Savior. Huh? He, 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 na binigay niya ang kanyang sariling buhay binigay niya, natigis ang kanyang sariling dugo, nag-sacrifice siya para sa atin, para lang tayo magkaroon ng totoong buhay, ng tamang buhay, ng matuwid na buhay sa ibabaw ng lupang ito. Don't allow sin to, to keep you in bondage again. No? Huwag mong hayaan na maintanggal ka uli sa former last mo. No? Huwag na nating balikan ang kasalanan. Huwag nating balikan ang kasalanan. Kung mag re man tayo, may babalikan man tayong nakaraan, mas maganda nang balikan yung love story niyong mag-asawa. Di ba, na? Eh, meron dito dati, eh, pag pinabalikan yung love story niyo, may hinit ang ulo eh. Kasi hindi maganda ang pasimulaan nila. No? Pero sa atin, na maganda yung pasimula natin bago nung nanliligaw ka pa lang, di ba? Grabing sakripisyo mo eh. Di ba? Bibili ka ng mamahaling bulaklak, may ibigay mo lang sa misis uh, sa inililigawan mo noon. Tama? Di ba, no? Parang wala akong tatay na kausap. Yung mga husband ang kausap ko. Anong uh, no, nung araw, nagsasakripisyo ka para sa sabi mo, minamahal mo. Pero ngayon, siya naman ang pinagsasakripisyo mo. Bakit? Eh, wala ka ng time sa kanya eh. O, oh, pagkagaling sa bahay, pag uwi mo, lasing ka na, paano ka naman mangyayari noon? Eh, hindi na kayo magkaka magkakausap, di ba Mitch? Buti nung nakakilala si Brother Arnold, lagi na silang nag-uusap pag uwi ni Brother Arnold. Dati walang usap-usap, pag uwi niya sa bahay, lasing, tulog, suka. No? Yun yung dati. Kaya ayaw niya nang balikan yun. Maliwanag sa kanya yung pagkakilala sa Panginoon. Maliwanag yung salvation. Maliwanag yung, yung pagkakaalam niya, pagkakilala niya sa Panginoong Heso Kristo. No? eh, e, e, sabi ko nga, e, it's a matter of decision. Yung buhay natin ngayon, kung ano anong kalagayan natin ngayon, ito'y uh, bunga ng ating decision noon. Are you listening? Kaya nung nag kang ayusin ang buhay mo, nakilala mo na ang Panginoon, nag-decision nag, nag, na, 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 nag kang susunod ako sa Panginoon mula ngayon at hanggang ngayon nandito ka pa rin. Ba't mo nga may maibalik ka ng jablo sa kasalanan? Ha? Kaya kung ano yung decision mo noon, panindigan mo yun. Nanindigan ka sa decision mo na yan. No? Kaya ang mahalagang paglago ay yung sa kaalaman patungkul sa Panginoon. Kaalaman patungkul sa Panginoon, patungkul sa Diyos. Para hindi ma-overpower ng kaalaman natin sa sanglibutan. Pag punong -puno tayo ng kaalaman ng sanglibutan, minsan bahagyang makakalimutan natin ang Panginoon. Bakit? Sabi, mamabilidad ako eh. Kaya kong mabuhay. At ah, trabaho ka rin ng tabo. Lahat ng trabaho, kaya mong traba gawin para, para kumita. So, kaya mong mabuhay. Para bang kaya mong mabuhay na wala ang Panginoon? Pero sa totoo nun, kaya, parang kaya mo lang. Pero ang ang katotohanan, ang buhay ng tao paghiwalay sa Diyos ay walang kwenta. Nakikinig ba kayo? Ang buhay ng tao paghiwalay sa Diyos ay walang kwenta. Ha? Ah? Huwag natin iwanan ng Diyos dahil lang sa dahil lang sa bisyo, dahil lang sa sa alak na 'yan, sa sigarilyo na 'yan, sa sa ML na 'yan dahil sa teleserye na yan, ineneglect natin yung mga bagay na para sana sa Panginoon. Nakakalimutan natin unang ng Panginoon ang ginagawa natin. nagpapa-loko tayo, nagpapagoyo tayo sa mga offer sa atin ng Diablo. Kaya nga minsan, wala ka ng puknat, kaya ka nalalayo. Nalalayo ang kalooban mo sa Diyos o nalalayo ka sa kalooban ng Diyos sa iyo kasi mas marami kang time sa gadget mo. 'Di ba? 'Di ba? Mas marami kang time sa sa gadget mo. I hope you're listening. No? Kaya ka napapalayo sa Diyos kasi yung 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 most of the time nandun ka sa gadget mo. Nandun ka sa Facebook, nandun ka sa Twitter, nandun ka sa lahat ng multimedia, nandun ka sa paglalaro ng email, nandun ka sa, sa pag-tiktok, lahat. Pero wala kang time na nagbuklat ng Bible, wala kang time na nanalangin sa Panginoon. Eh, paano tayo lalago? Paano tayo lalago sa pagkakakilala sa Diyos? Paano lalago yung ating relasyon sa Diyos kung wala tayong time para sa Panginoon? Alam niyo ba kaya lumago yung pag-ibig mo sa misis mo? o sa husband mo, kasi the more you know him, the more you love him. Parang hindi kayo sumang doon. It should be that way. The more you know your spouse, you should love him more. Parang hindi kayo naniniwala doon eh. Kasi yung iba sa inyo, abang tumatagal, umaasim. Dati sweet na sweet ka pag ikaw ay... Uh, Umakyat ng ligaw, grabing, parang hindi makabasag ng pinggan. Ganda Pag inalalayan yung kanyang nililigawan, grabing alalay sa pagsakay sa jeep. Pag naglalakad, lagi siya nasa danger side. Pero nung nagkaanak na, isa, dalawa, dati gustong gusto yung kasama, kakubay, kahaway sa bewang, di ba? Di ba? Di ba na? Uh. Nakakita ka na ng ganun? Hindi pa, no? Kasi natutulog ka eh. inantok <laughs> lang, inantok. Hindi na dapat natutulog. Inantok lang. No? Pero nung nagkaanak na, isa, dalawa, tatlo, abay, inahayaan na yung misis niya eh. Dati pa alaala eh, nung ano, iniiwanan na. Hoy, bilisan man! Malilate na tayo! Diba? ba? No, grabe, hindi ka makaalis pag hindi ka sama yung misis mo. Pero ngayon, iniiwan-iwan mo na lang. Puro sama na lang ang loob mo, ang loob niya ang binibigay mo. Dati gagawa ka ng parang para ka makapagbigay ka lang ng mamahaling regalo. Eh ako nga, bumili pa ako ng buke ng pulaklak para maibigay sa misis ko Oh, hindi lang bulaklak yun, ay ulam pa namin. Ha? Bakit bulaklak ng kalabasa eh? Well, at least napasaya ko siya for a while. Kala niya bukay yung flowers. Yung pala kaya ako nagbigay ng ulam, ay ng, nang gulay para may makain ako. May makain kami. Kasi makikikain ako sa kanila. No? Pero nandun na ako, nandun na ako halos araw-araw, halos gabi-gabi. Eh, Nade Nadevelop? Na no, na yung yung uh, uh dati parang hindi naman talaga hindi gaano, no? Pero habang nakikilala niyo yung isa't isa, nadidevelop hanggang sa ayun na. Wala na akong nagawa, tinanan na ako. <laughs> no? Pero alam niyo ba na it is history after three decades kung saan kami nakita ni Ma'am Tang the first time na nasira pa yung tanking dinadrive ko. Nasabi ng CEO ko, ang malas naman ng babae yun. <laughs> Sira yung tanggi eh. Nakasagasa ako ng malaking bato, boulders. Bitak, tanggal eh. Hiwalay yung, uh, yung sprocket niya. Kaya bitbit ako ng isang sprocket na mabigat, balik sa company namin para maghanap ng pamalit. Uh, ganun ako nagsakripisyo. Uh, uh, pero, ibig sabihin, all things work together for good. It is God's plan. Kaya tayo na rito. Kaya ako may mga anak na pasaway. Eh, no? Nung after nung nakaraang nakaraang nakarambon ba 'yon? O galing kami sa Afari. Daan kami dun sa pinanggalingan namin sa Ichage. at na, nadaanan namin yung kung saan kami nakita. Mm -hmm. Kangkungan dati ngayon tuyo-tuyo na eh. Pero yung puno na kung saan tanda-tanda niyo ang tanga nandoon nandoon nung nakita kami. Hanggang ngayon nandoon pa rin yung puno. Ha? Oh? Ako hindi ko nagaano na hindi ko nagaano na alala yun eh pero siya na niya. So talagang significant yung pagkakakita niya sa akin. <laughs> ayaw parang ayaw yung maniwala pero ayan yun na. <laughs> uh, kaya kinabukasan niya tayo, punta ako sa bahay nila, nakilala nakilala ko yung ate niya. So, eh, parang hindi maniwala sa akin yung kuya niya eh. Ano ba yan? Sundalo ba yan? parang drafty. Eh. <laughs> May bubuhay kaya yan sa, sa, sa sayo, sabi sa kanya. Oh. Uh, hindi niya alam, more than life yung ko kay Ma'am Tang. More than just a mere life, but is life eternal, true. <laughs> to the grace of the Lord Jesus Christ, of course. By the grace of God. No? Na narinig niyo ba ako? Oh. Uh. So I hope, uh, ano nga yung pinag-uusapan natin? No, wala na tuloy ako. <laughs> De, ano yung punto? Second point na sinasabi ko? Yeah. No. Ah, uh, knowledge without character is very dangerous. What is the danger? Na baka hindi mo ma-realize na, na merong reckoning time. Merong judgment time na lahat ng ating ginawa sisingilin sa atin ng Panginoon. No? Kaya nga sabi ko sa inyo, kung magre ka man, mas maganda yung magre ka nung panahon nang kayo, nung ikaw ay nang liligaw sa misis mo o nang ikaw ay nagpapasimula pa lang. Yun ang balikan nyo. Kasi habang tumatagal, nag, uh, dating sweet, nagiging salty. No? Kaya ibalikan nyo lang yung sweetness before. Yun lang. No? Yun ang mas magandang balikan. Wag yung kasalanan. Dahil may mapait na, consequences ang kasalanan. No? Kaya mahalagang lumago tayo sa kaalaman sa Panginoon. Sabi ko nga, kaya, naging, kaya tayo napamahal sa ating mga spouses ngayon dahil nakilala natin sila ng lubusan. Pero uh, yung other way around, nung nakilala mo siya, ay, No, akala mo dati, ay, kala kong maayos ito. Pag natulog pala ito, maingay. Hindi ako makatulog, nagihilik. ay, <laughs> sensitive po din ako sa ingay. Yung nga ganun. No? ay, mabihira. Akala ko mabango dahil laging nakapabato nun. Ngayon, ah, uh, dragon. <laughs> Paano hindi dahagya ka ng naliligo? Dati pa ang ligo mo, pagpapansyal ka sa nililigawan mo. Tapos ngayon, ayaw mo nang maligo. Oh, di ba? Bakit kang tinatamad ngayon? Dapat lagi kang magumo, mabango para sa spouse mo. Hey, ma'am? <laughs> Oo. Oh, oh. Tabi-tabi po. <laughs> Ang tamaan, huwag magalit. <laughs> oh, huwag na, ganun dapat yung nade-develop na pagmamahal. Yung lalo kang nagdi desire na maging uh, lovely, sweet sa iyong spouse. No? Hindi yung sweet ka lang pagka, uh, ah, alam mo na, gusto niyong mag-usap. ah? The danger of knowledge without character because you might forget that God is a righteous judge. No? then you might not realize the worst consequences of your action. The worst consequences, uh, the worst consequences of your sin. Baka hindi natin nare-realize yan. Alam mo, ang pangit na hindi natin ma maisip na mayroong consequences yung ating ginagawa ngayon. Huwag natin baliwala Kayong mga Uh, binabaliwala nyo ang disiplina ng anak sa inyong anak, huwag natin baliwalain. Kasi merong reckoning time, merong judgment time, no? Uh, huwag natin silang hayaan na sa kanilang gawi. Dapat hanggat nasa puder natin sila, tayo ang masusunod sa buhay nila. Don't allow them to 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 choose kung anong pananampalatayang pipiliin nila. No? Dapat ituro natin sa kanila yung pananampalataya natin kasi alam natin yung ating pananampalataya tama at totoo. And if they refuse it, pagka wala nila to, pag hindi nila ito tinanggap, alam natin na yung kanyang, yung pag-refuse pag niya ay may consequences. At ayaw natin mangyari yun. For sure, ayaw natin mangyari sa ating mga anak. So wag natin hiwalay sa kanila yung biblical discipline. If it is right, it's right. Uh, hayaan natin gawin nila yung tama. Uh, teach them how to have character. Na? At makukuha lang nila yan sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Kaya huwag natin silang hayaan imak yung salita ng Diyos. Babaligtaran niyo sila sabi, hindi naman totoo yung sinasabi niya. Huwag. Huwag mo ipaparinag sa anak mo na paano na ganito, paano pa ganito. Huwag mong questionin ang Diyos. Because God is powerful God, omnipotent God. He is omniscient God. Ha? All knowing God, alam niya lahat ng bagay, alam niya laman ng isip natin. No? And he is omnipresent kahit saan tayo magtago, hindi na tayo makakapagtago sa Diyos. Pwede mo kung taguan, pwede kang hindi umaten at hindi kita makita. Pero ang Diyos alam niya kung nasan ka pag wala ka dito. Pero kung ligtas ka, sigurado ako, hindi ka mapapakalay pag wala ka sa tamang lugar. Na ibabalik ka ng Panginoon sa tamang lugar kung saan ka dapat. No? Pero huwag tayong mas, huwag magmatigas ang ating ulo. Delikado pag pinagmatigas natin ang ating ulo, pinagmatigas natin ang ating puso, at kinontra natin yung salita ng Diyos sa buhay natin. No? Hindi magandang wakas, sabi niyan. Bina mo, puntahan natin yung point number three. At uh, maglalanding na tayo. Madali tayong matatapos. The danger of knowledge without character you might, because you might forget that God is a righteous judge. And you might not realize the worst consequences of your sin. And the third is, You might end up to the point of no return. You go, You might end up to the point of no return. Sabi niya sa verse twenty one, "For it had been better for them not to have known the way of righteousness than after they have known it." to turn from the holy commandments delivered unto them, mo eh. Mas maganda pa sa kanila na hindi nakilala yung daan ng katuwiran. Kesa sa pagkatapos nilang malaman ito, ay bumalik sila. Ah, kinalimutan nila yung salita ng Diyos, the law of God, the commandments of God, na nagligtas sa kanila. No? But sabi yan sa verse 22 but it is happened unto them according to the to the true, to the true proverb. Ito ay nanggaling na ito ay nangyari sa kanila according to the true proverb. Ito ay sinabi rin ni ni ni, uh, ni uh, Solomon in Proverbs chapter 26 verse 11. Sabi ni Peter, that dog is turned to his own vomit again. Yung aso lang ang bumabalik sa sarili niyang suka. Nakakita ka na ng, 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 ng aso na pagkatapos niyang sumuka, kinakain niya ulit. Yak! Di ba? Patabi natin, yak! Yung, yung nangangasim tayo pag nakita natin yung aso. Pero alam mo ba, ganun din tayo mga Kristiyano. Matapos natin malaman yung aral ng katotohanan, alam na alam na natin yung katotohanan. Pero For while, sumusunod tayo sa katotohanan, tapos na, all of a sudden, bigla na lang tayong babalik sa kasinungalingan. Oh, aso lang ang gumagawa nun. At hindi lang aso, sabi niya sa verse, uh, sa, sa su, su, sumunod na mga praises, sabi niya and the sow that was washed to her wallowing in the mire. Yung, yung, yung sow is hug, alam mo ba yung hug o yung swine? na pagkatapos mong paliguan yung baboy, e eh baboy nga eh. Uh, kahit na paliguan mo ilang beses yung baboy, siya dun sa, sa sukal, sa putik, sa mud. Huh? yung sa kanyang, yung wallowing wallowing in the mud uh, wallowing in the in the mire it is yung pagroll niya pagroll niya sa mud Yan ang ibig sabihin nun You know, magpapa, ikot-ikot siya dun sa putikan. Wala siyang pakialam kung siya ay bagong ligo o bagong linis. So, aso at baboy lang ang gumagawa niyan. Makatapos niyang matang malinis, ay babalik siya sa karumihan. Kapatid, kristyano tayo. Nanilinis na ng Panginoon. Sabi na na-sanctified na tayo. Na set apart tayo. Inihiwalay tayo ng Diyos mula sa sanglibutan at, at inilagay tayo sa kanyang katawan. Nadagdag tayo sa kanyang kaharian. No? Napakahalaga na maunawaan natin kung ano ang kalagayan natin sa harapan ng Diyos. Ah, tignan natin yung kaibahan natin sa aso at sa baboy. Hindi tayo aso, hindi tayo baboy. Baboy lang ang bumabalik sa dumi. Kaya nga sabi ni, sabi ni Solomon, mangmang -mang lang ang babalik sa kasalanan. Ang tanong ko, mangmang ka ba? Hahayaan mo bang maging mangmang ka na lang para balikan mo yung kasalanan? Yung karumihan ng buhay. Kapatid, galing na tayo doon. Tapos na ang yugto ng buhay natin doon. No? Kaya nga, ang magpapalago sa atin, no? Ah, magbibigay sa atin ng matuwid na buhay yung pagkaalam natin, pagkakilala natin sa Panginoon. Huwag mo ngayaan na lumago tayo sa maraming bagay dito sa sanglibutang ito. Pero hindi tayo lumago sa pagkakakilala natin sa Panginoon. I hope you're listening. Because if not, pag hindi tayo lumago, madali lang tayong babalik kung saan tayo nang galing. Amen. I hope somebody can testify na meron kayong mga nakitang gano'n. Dati-dati marami na tayong kasama. Witness ang baptistery natin. Marami na ako na baptize mula pa dun sa swimming pool hanggang sa bathtub hanggang sa uh, swimming pool na maliit hanggang malaki hanggang napunta tayo diyan sa baptistery na yan. Marami na nabaptize. Nung una nagpahayag sila na sila ay ligtas dahil tinanggap nila ang Panginoon. Kaya nung maliwanag yung salvation, sumunod sa tubig ng bautismo. For a while, umupo sila dyan. Medyo tumagal lang kunti, nag-join sila sa pagsusol winning. Nag-join sila sa choir. Nag-join sila doon sa Sunday School Teaching Ministry. But all of a sudden, bigla-bigla na lang, nawala. Why is that? Bumalik na ulit sa former niyang kalagayan. Yun yung sinasabi ni Solomon na nga taong mangmang. -mang. Hindi ko sinasabing lahat ng umalis dito ay bumalik sa, sa kamangmangan o sa sanglibutan. Meron naman talaga nagpatuloy. Pero karamihan na nawala sa church, bumalik sa sanglibutan. Ah, yan yung, yung, yung preaching ng aming size of service namin ng nakaraang Sabado. Yan yung in-emphasize ng ating preacher. Ha? Ah, na si Dimas, kaya uh, iniwanan si Paul sa ministry dahil sa pagmamahal niya sa sanglibutan. And that's always the case. Kaya ang kristyano iiwanan niya yung kanyang ministry dahil sa pagmamahal niya sa sanglibutan. Yeah. And you cannot deny it. Ay, nandun naka-attach yung puso mo. Eh. For where your heart is, huh? where your treasure is, your heart will be also, will be there also. Uh, yun yung uh, revised uh, version ng Bible. <laughs> But the thought, is, the thought is the same. No? Kung nasaan ang kayamanan mo, nandun yung puso mo. Kaya nga, yung mga taong walang investment, walang pagmamahal sa ministry ng Panginoon, madali nilang iwanan yung gawain ng Panginoon. O, o, walang investment eh. Ha? Wala silang pangihinayangan. Pero kung nag-invest ka ng buhay mo dito, nag-invest ka ng pawis mo dito, nag-invest ka ng pera mo dito, hindi mo basta-basta iiwanan ang gawain ng Panginoon. Para lang sa sanglibutan. Anong ipapalit mo sa Diyos? Anong ipapalit mo sa ministry na, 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 na meron sa sanglibutan? Pleasure lang naman ang meron doon. Maaring pera, pero yung pera hanggang kailan ba yan? Hanggang saan yung pera? Ha? Eh, kahit maging milyonaryo ka pa sa sanglibutan, hindi yan pwedeng pantayan ng mga bagay na ginawa mo na para sa Panginoon. Kaya wag natin sayangin, huwag natin balikan yung sanglibutan. Kapatid, tagalangit na tayo. Huwag mong kalimutan na i i, tayo ay pansamantala lang na bubuhay dito. Hindi tayo taga rito. Love not the world, neither the things that are in the world. Ha? Huh? Ha? Wala tayong babalikan sa babalikan sa sanglibutan. Kaya dapat sabi ni sabi ni Paul, let this mind be in you which is in Christ Jesus. No? Magkaroon tayo ng kaisipan na nakay Kristo na ang kaisipan natin naging nasa langit, makalangit na kaisipan, hindi makasanglibutan. Amen. Kasi pag pa makasanglibutan, balik-balik lang tayo yun sa ordaneta. Hmm. Yung hindi pa nakakalam ng kwento na yan, itanong nyo na lang sa iba kasi gasgas -gas na masyado yan. Huwag kang pabalik-balik sa ordeneta. Isa, isa lang, isa ang alam kong uh, merong naiwan sa ordeneta, Pero nakalimutan niya na ngayon. Ah. Yeah. Uh. <laughs> uh. Pero yung, yung bulag na dumaan sa ordeneta, pabalik-balik lang sa ordeneta no? Uh, you might end up to the point of no return. No? In Proverbs chapter 1, basahin natin yung sabi ni, ni Solomon, eh, familiar, wala namang hindi familiar sa book of Proverbs kasi araw-araw natin itong binabasa, araw-araw natin pinagbubulayan. Starting in verse twenty-two, Sabian, how long, ye simple ones, will ye, will ye love simplicity? And the scorners delight in, in their scorning, and fools hate knowledge. Sabi knowledge of God, knowledge of the Word of God. A Sabi kailan ka, simple man, a, a foolish man. No. Isang mangmang na tao hanggang kailan ka magiging mangmang? No? Sabi ng Panginoon, "Turn you at my reproof" in verse 23. "Turn you at my reproof." When God correct you, when God warn you, you better uh, pay attention. Makinig ka na. Pag ikaw ay kinokorek ng Diyos, kinokorek ng salita ng Diyos, why? Behold, I will pull out my spirit unto you and will make known my words unto you. Pag nakinig ka, mapupuno ka ng salita ng Diyos. Pag napuno ka ng salita ng Diyos, lalago yung kaalaman mo at pag lumago ang kaalaman mo, sigurado ko mamahalin mo yung Diyos na nagbigay sa iyo ng kaalaman. But because, sabi ng Panginoon, because I have called you and you refused, Pinatawag kita pero nagbabinabali wala mo. I have stretched out my hand and no man regarded. Ipinipilit ko kayong abutin ng aking kamay. Pero walang walang uh, binabali wala niyo pa rin, wala kayong pakialam. But ye have set at naught all my counsel. Binali wala ang aking salita. And would none of my reproof, yung aking pagsaway, pag-reproof, pag binali, wala nyo? Sabi niyan, I also will laugh at your calamity. I will mock when your fear cometh. When your, your your fear cometh as desolation and your destruction cometh as a whirlwind when distress and anguish cometh upon you then shall they call upon me but I will not answer they have seek me early but they have not they have not find me a point of no return huh? Darating ka sa point of Norton, yan yung danger ng knowledge without character. Ang pinanggagalingan ng character ay salita ng Diyos. Pag nagkaroon ka ng knowledge apart from the Word of God, sarili mong kaalaman yan. At wala ang Diyos diyan. Kaya naman, binabaliwala mo yung salita ng Diyos. Binabaliwala mo yung correction ng Diyos. tino mo yung salita ng Diyos. Mind you, sabi ng Bible, sabi ng Panginoon, you better listen. You better listen now. Ha? Kasi baka dumating ang panahon yung desolation, grabing, grabing kapighatian ito. Yung darating ka sa punto na merong kang problema, wala ka nang malapitan, kung gusto mo nang lapitan, wala kang ibang matawagan, wala ibang makatulong sa'yo, at naisipan mo lumapit sa Diyos, tumawag ka sa, sa Diyos, pero dahil matigas ang ulo mo before, hindi ka na ngayon susasagutin ng Panginoon. Nakarating ka na sa point of no return. Nakarating ka na sa, sa, ang tawag doon, dead end. Naka, nakarating ka na. Kaya nga napakahalaga na unawain natin kung gaano kalaga yung paglago natin sa ating buhay kristyano. Hey, listen! Habang nakakapakinig tayo ng correction, magpa na tayo sa salita ng Diyos. Huwag nating kontrahin ng kontrahin yung salita ng Diyos sa buhay natin. Dahil the same voice ang magkokondem sa'yo at gusto panahon na gusto mo nang sumunod sa Panginoon. Wala na tapos na yung panahon na ibinigay sa'yo ng Panginoon. Tandaan sabi ng Bible, hindi lagi makikipagpunyagi ang Diyos sa tao. Merong limited time na ibinigay sa atin bagamat ang Diyos ay merciful, may hangganan ang Diyos because God is also a righteous judge. Yun ang kadalasan nakakalimutan ng tao. Sige lang, enjoy lang ngayon. Kasi sa langit wala nang beer, sa langit wala nang sigarilyo, sa langit wala nang alak. Kaya i-enjoy mo ngayon kapatid. That's all temporal. Pwede ka namang maging masaya sa, sa kape-kape lang eh. Ha? Pwede ka namang maging masaya sa kape at pulutan na papaitang uh, De tilapia. yah, Alam mo ba, mayroong pa, paboritong papaitan si pastor sa mga isda. Gusto niyang mapait na sinabawan. Yung kasama yung abdo. Yung sa iba sa inyo, ayaw niyo nun eh. No? Yung papaitan na isda. Yung sinabawan na isda. Gustong gusto yun eh, pastor. Kaya kung meron lang tayong may present na mapait-pait yung, yung ano, yung ah, dende hindi, hindi. yung manok ni brother Mauricio no yung uh, native uh, ako magluluto papaitang manok no papaitang manok no? isasama natin yung uh, ipot ng manok <laughs> na no, no, no yung ah yung abdo lang naman yun para pumait no? now is the point there is uh, danger uh, of the knowledge without character. Danger in the knowledge without character. Knowledge without character is very dangerous. Kaya kayo mga anak, makinig kayo mabuti. Kayo ay nag-aaral ngayon. Habang nag-aaral kayo sa secular school, makinig, makinig, habang nag-aaral kayo sa secular school, isabay niyo yung pag-aaral ng Bible. Kasi yung Bible lang, yung salita lang ng Diyos, ang maglalagay sa atin ng kaalaman patungkol sa Diyos. Sa secular school, tuturuan ka ng subject na science, math, English, hekasi, etc. etc. Lahat ng yan, lalago ka, lalago ka sa numbers, lalago ka sa pag sa salita ng English. Pero wala yung Diyos dyan. Hindi ka naman tuturuan doon na mapalapit sa Diyos eh. Only in the church, especially in this church, tuturuan tayo kung paano tayo mapalapit sa Diyos sa pamamagitan ng salita ng Diyos, sa pamamagitan ng pag-aaral ng salita ng Diyos. Kaya ganun na lang kami ka kaka-persuasive. Invitahin kayo, paupuin kayo dyan, sawayin kayo dyan, pag meron kayo hindi kayo magandang ginagawa para kayo ay mag-pay attention sa salita ng Diyos. Dahil salita lang ng Diyos ang magpapalago sa atin sa pagkakilala sa Diyos. Dahil kung gaano mo kakilala ang Diyos sa buhay mo, doon mo mamahalin ang Diyos. Kaya mo minahal yung spouse mo dahil lubusan mo na siyang nakilala. Pero kung kabaligtaran ang nangyari na wala na yung pag-ibig mo, iba yung pagkakakilala mo sa ina-expect mo sa Kanya. Baka yun ang mangyari. Pag nangyari yun, balik pa rin tayo sa Bible. Sabi ng Bible, who so find it a wife, find it a good thing, and obtain it favor of the Lord. Kung nakatagpo ka ng asawa, nakatagpo ka ng biyaya ng Diyos. Wala kang ibang dapat gawin dyan kundi i-enjoy mo yung biyaya ng Diyos. Yan na yung asawa mo magpakailan kailan man wag mong ipamigay yan kapatid kasi sabi mo na bata-bata pa naman ako makakapag-asawa ko ulit wala ka nang matatagpuan na katulad ng asawa mo ngayon isa lang yan kung yan ang ibinigay sa'yo ng Diyos isa lang yan hindi mo na yan makikita sa iba That's for sure. Ha? Pag nakakita ka ng iba, hindi yan ang kalooban ng Diyos sa'yo, kapatid. I hope you're listening. Kaya, imbes na mag-challenge, uh, mag, mag, challenge, challenge kayo dalawa, pag nag-away, hiwalay! Sige, hiwalay kung hiwalay! Katagayan ni, ano eh, ni, eh, ni Angelo. Eh. Hiwalay, gusto mong hiwalay. Sige, hiwalay kung hiwalay. Hiwalay yung puti sa bicolor. Maglalaba muna ako. Ha? Oh? Eh, hindi nyo gayahin yung isang ano, pagka, yung leader ng tapang nagsabi, ako ang masusunod sa tahanan ito. Pag sinabi ko masusunod, okay. Dapat umukay yung misis mo. Pag sinabi ko, ako magluluto, ako magluluto. Pag sinabi ko, ako maglalaba, ako maglalaba. Pag ako sinabi, sinabi ko, magpaplantya ako. Huwag mo akong papakialaman, ha? Siyang nasusunod kasi ginusto niyang gawin yun. Okay lang kung ganon. Pero kung hindi ganon, pero kung hindi ganon, eh huwag ganon. Ha? Huh? I hope you're listening. Pag ngayon ay inaanto ka pa rin, hindi ka talaga nakikinig. Kung ikaw ay hindi makatawa, grabe kang seryoso. Ha? Yung Diyos natin ay uh, is also got a sense of humor. Kaya nga masaya yung buhay ng Kristiyano. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. <laughs> Na? Dapat masaya yung buhay ng kristyano? Hindi. Pag nakakita ka ng bagay na magpapalungkot sa'yo, balikan mo yung masayang bagay. Marami kang pwedeng magandang bagay na pwedeng mangyari sa'yo at magpasaya ng buhay mo. Bakit ka magdudwell dun sa magpapalungkot ng buhay mo, kapatid? Maraming bagay na pinigay sa atin ng Diyos na pwede nating i-enjoy. Huwag tayong magdwell dun sa bagay na magpapalungkot sa buhay natin. I hope the message is clear. There's really danger huh, in the knowledge apart from character. You know, a poll in the book of 2 Timothy chapter 3 in verse 17 ay oh sorry verse 7 2 Timothy chapter 3 and verse 7 are you there sabi ng bible ever learning ha madaming pinag-aralan maraming alam and never able to come to the knowledge of the truth. Iyon yung danger. Yung marami siyang alam, pero hindi niya nalaman yung katotohanan, yung knowledge about the truth. Ang sabi ng Panginoon, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Those people are educated people. Marami silang marami silang pinag-aralan, doctorate degree, masteral degree. Marami silang tinapos, ever learning, but did not come to the knowledge of the truth. Yan yung very danger ng knowledge without character. I hope you're listening. I hope baliwanag yung ating pinag-uusapan. That's why I come to the conclusion as I conclude this message with this principle. The best product of the knowledge of the truth. Ulitin ko. Because the knowledge of the truth, maraming itong pwede maging product sa buhay natin. But the best product, the best product of the knowledge of the truth is character. I hope the message is clear. I hope the message is clear. There are dangers of the knowledge without character. Ano ay number one? you might forget that god is a righteous judge the second thing you might not realize the worst consequences of your action or of your sin and the third is you might end up to the point of no return Tapos gusto mo nang kailangan, gusto mo nang tulong, wala nang tutulong sa'yo. Kasi bakit? Kahit yung Diyos na handa sanang tumulong sa'yo noon, binaliwala mo. Pag ang Diyos nawalan, ng, nawalan na ng pag-asa sa'yo, lalo na sa tao. Kung nawalan ka ng pag-asa sa Diyos, lalo na sa tao. Yung tao, limited lang eh. Ngayon nakakatulong sa'yo, pero magsasawa yan tumulong sa'yo. Pero yung Diyos, hanggat nakikita mo yung mercy ng Diyos, you better listen to Him. Let's listen to Him. Let's listen to God before we end up to the point of no return. I hope the message is clear this evening. Is the message is clear? Is the message is clear? Yeah. Ayos pong lahat ay tumayo, at tayo po ay manalangin. Nakilang Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami at nagpapasalamat o Diyos sa natapos po namin pag-aaral ng inyong mga banalang salita. Thank you so much, oh God, for your word. Thank you for the message. I pray na patuloy po itong panatilihin sa putisipan ng bawat po sa puso namin. O God, maraming maraming salamat po katapatan na kabutihan mo po sa amin. Ibinabalik po namin ang kapurihan ng karwalatian po sa inyo. At patawarin niyo po kami sa bawat pagkakasala at pagkukulang po namin. Ito po ang aming samod langin sa pangalan ng Jesus. Amen.